Hi guys, so ito nga at ako'y palabas papunta sa gate. Bagong gising lang ako at aabangan ko yung parcel na in-order ko. Hinihintay ko yung driver, wala pa dito. Pagdating ko sa gate, wala pa, di pa nadating. So, ayun, nakita ko na nga, natanaw ko na yung kanyang sasakyan. Kulay dilaw, noon. Yan yung noon na online shopping dito na ino-orderan ko, noon. Ayan yung tatak, yan ang sasakyan nila, noon. So, ito na nga. Nintay ko yung driver na bumaba. At ito na, nakuha ko na agad yung parcel ko. At dadalhin ko to sa aking kwarto para i-unbox. Tingnan ko kung tama talaga yung mga pinadalang order para sa aking shopping online. So, ayun. Bubuhatin ko na nga. At ito na, buhat-buhat ko na. Yun. Kung sa Bicol, rarawo na si Uragon, si Nunoy. Rarawo na, hindi na magkanda ugaga. O, tingnan mo. Mabigat kasi at malaki yung box ng isang order ko. Yan ay air fryer. Air fryer yung in-order ko na yan. So, dadalhin ko sa kwarto at doon ko i-unbox yung parcel na yan. Titingnan ko kung talagang sakto o talagang legit yung mga na-order ko. Pero, nakapag-order na naman ako dyan dati. Legit naman. So, ito na nga. Nandito na ako sa kwarto. Data ito. I-unbox ko na to isa-isa. Yan yung mga in-order ko maliliit na items. So, i-unbox ko lahat yan. Titingnan natin talagang legit. Kung totoo at sakto talaga yung mga na-order ko. Ito yung air fryer na malaki. Medyo mabigat kaya nahirapan ako at di magkanda ugaga sa pagbuhat. So, ito unahin natin yung pinakamaliit. At ito yung Type-C charger ng aking cellphone na in-order. Ayan, kasi yung isa ipasira na. Nababali yung cable niya, yung wire. Pangit nang i-charge. So, ito na. Ang kasunod, ito yung belt bag. O, pwede pang travel. Ano siya, waterproof. O, yan. So, antayin lang natin na makapag-gala-gala. Susuot natin yung belt bag na yun. At ito ng kasunod. Okay, tingnan natin. Malaki rin yung box. Pero ang laman yan ay maliit lang. Ito, shampoo ng kabayo, mga Uragon. At ito ay gagamitin ko kasi manipis na yung aking buhok sa tuktok ko. Tingnan mo, tingnan natin kung talagang kakapal yung buhok na pamamagitan ng shampoo ng kabayo. Sabi nila, pwede daw yung gamitin pang pakapal ng buhok sa tao. Ito, subukan. At ito na nga, yung air fryer, mga Uragon. So, subukan natin. Tingnan ko kung talagang legit yung in-order ko. At ito na nga, tinanggal natin yung plastic wrap na nakabalot sa karton para makita natin yung loob kung talagang legit. Black yung in-order ko. Black na air fryer. Royal. Yung tatak niya, Royal. So, ayan. Tingnan natin. Ito na nga. Legit nga, itim. Ayun, nakabalot pa ng plastic. At yung main body niya, naka-wrap din ng plastic. O, tinanggal ko lang yung plastic at inugot ko yung basket niya. Ayan, 4.5 liters yung capacity ng basket ng air fryer na yan. Ayan. O, pinasok ko yung stand niya, yung pinakang strainer sa loob. O, at ito na. O, malaki din siya. Talaga, Royal ang tatak. Yan ang aking napili. At ito yung mga icon ng yung may fries, chicken, steak, ayan, meat, merong shrimp, egg tart, ayan. So, yan yung lang mga basic na pwede mong lutuin. So, ito yung adjustment ng temperature at timer niya. Ito yung likod, exhaust fan. Yan, yung bandang likod niya. Overall, okay naman. So, ito yung nabili ko pang isa. Yung belt bag, yung USB charger, Type-C, at saka yung shampoo. Ito yung air fryer na Royal. Malaki naman yung niya, basket, yung pinakang lagayan ng foods na isasalang mo, 4.5 liters. So, okay naman. Legit naman siya. Yan yung sa timer temperature. Yung temperature niya adjustment. Pwede mong adjust hanggang 200 degrees Celsius. At ito yung minutes, yung timer niya. Ipipihitin mo lang yan. Dipihit lang siya. Hindi siya yung screen touch. Hindi siya touch screen. So, yan. Easy to use. Friendly use yan. Ayan. So, okay naman. Legit siya. Legit. Titistingin ko na lang yan pagka mayroon akong isasalang. Alright. So, once again, ito yung Royal air fryer na in-order ko. Okay naman.